Kumusta kayong lahat? Kumusta ang ano nyo, bagong taon nyo? Kumusta ang inyong New Year? Maambon. Hindi magandang panahon. Kahapon umulan, maghapon umulan kahapon. Kayong ano, yung linisan ko sa hagdan, ang dumi. Sobra, kapal ng potek. Tayo sa ilalim, tabi po. Tabi-tabi po. Tayo sa ilalim ng puno eh. Wala yung pusa. Kapakain ko sa pusa. Yung tirang nga ng kanin. Ang dumi oh. Makalat. Makalat mga basura. Pati silok eh. Mga plastic pag nagkalat. Yan lang yan sa labas. Maambon eh. Sobra. Padudumihan din yung ano, yung side na lilinisan ko. Mamayang gabi ulit magsasaing, magluluto. Kanin talaga sila, kanin. O kanin na sila, hindi Mga ano yun sa kanila, snack. kaya pala may snack. Amo ko mataba eh, kahit hindi kumakain ng Si Baba lang naman yung mataba sa kanila. nung una, nung bagong dating ako dito, nung 1-2 taon, kumakain sila ng tanghalian ng kanin. Tapos tagal ko kanina pa ako rito eh. Ay, nagbibideo ka pala. Pamamaya, wala na naman. Hindi na ako magwawalis bukas kahit pa ano to. Kahit pa marumi. Hindi na. Tapos na ako eh. Alternate. Minsan hindi nga eh. Isang linggo, 2 beses ko lang ito na ano. Nawalisan. Nakakamulan din naman. Nilinisin din naman niya ng buhay. Naglilinis ng buhay dito. Pagkatanda dito. Baka puno rin. Hindi pa. Oo nga eh. Isang buwan na lang. Oo. May higpit na naman eh. Kailan ba Ramadan? Ha? Kailan ba Ramadan? May yata. Natapos din ako. Tagal ko rito sa may hagdan eh. 1 oras. Ang kapal kasi ng ano, ng dumi. Mulan kasi kahapon. Ang init-init pa naman. Ano na oras dito? 2:00. 2:00 na. Kumusta ulit kayo? Happy New Year sa inyong lahat eh. Hanggang sa muli. Bye-bye. Subscribe na lang kayo dito sa may ano. Nakasulat na subscribe, kulay pula. Para naman malagdagan. Bagong taon eh. Pamasko na nyo sa akin. Sige, bye-bye. Bye-bye sa inyong lahat.